mo, langgunisa, tusino mo. Parang teacher mo. Pero pa sa atin, nagbibenta ng langgunisa. Langgunisa o tusino mo. Hindi, anong binibenta ni Erich? Dude. Ha? Anong binibenta? Servisyo. Servisyo. Record. Recording service pa. Gusto niya yun, recording. Hindi nga, nagbibenta ka na, ano? Ang recording service. Sige, mukha mo. Nabas ko na ako. Nag-Gatorade na. Shot na. Are you playing drunk again? Kay tatlo. Yeah. Hanggang kayang. Pabuti mo kayang. Saan ba? Yan o, yung mataas. Karen. Pag hindi pagkahatian natin Ito ba? Beef Ito. Ano to? Kayo na yan. Yan ba rin niya? Yan, pare. Pare, si Jan natutulog na, oh. Karen, patayuin mo nga si Jan. Uy! Huwag naman! Sana ba yung recording service natin? Baka matusok si... Kaya mabutas yung unan. Gago sila Kailangan ko ko yun. muna yung unan, pre. Sila ko yun. Mabutas yung unan. Lucky, pero ano ba yung kwentong balita kung may nabutas daw ah? Ano ba Yung airbed, pre. Airbed? Tumagos. Ewan ko ba kay Jan? Diba? Ano ba yung kwento? Manipis, chong. Mahina. Yung alin? Yung brief niya kaya tumiretso. Ba't may nabutas na airbed, pare? Pare, mumurahin yung brief ko. Gawa sa katsa. Alam niyo yung sako ng arena. Ano ba yung katsa? Karen, di mo patatayuin si Jan. Baka masaksak si ano. Matuog. JR, dito ako dalawang ganisa. Ha? Hindi, last night niya ngayon, kaya siya dapat ang nag-enjoy. Gusto pa ng beer, pare? Chaser? Uy, washing tayo, washing. Yeah, washing. Washing. Gatorade. Pare, washing. Washing. Walang Gatorade nata. Ay, Gusto natin yung Gatorade eh. Oo. hindi daw masarap Puro beer na ata. Pare, may ani pa rin. Hindi, may bagay yung beer. Yung Pidilite pare, Pidilite. Hindi, yung binili namin. Ikaw nagpasimuro ng pidelit na yan, tatawa-tawa ka dyan. Isang bote pare, Pare, Pidilite ka. tinatanong kasi Curious George. Tinatanong kasi ni Curious George. Doc, ano ba ang pampalis ng hangover? Nakauto na naman dito kayo. Nakauto. Ano nakauto? Ito si Curious. Nakauto? Nakauto? Ano nakauto? Nakauto pala. Gago. Magkano yun? Ha? Magkano isa? Ewan ko pare. Titignan. Nakauto si Doc Ang. Doc Ang? Nakapakula. Pare, lipat niya na yan. Parang nakakaloko na to. Pare, kinikilig si Kurt. Lipat niya na. Pare, ilapit niyo naman yung video para marinig. Ano pinarada mo rito? Lasing ba? Wala ng battery. Sige, nagdagdag iba. Tagay. Hindi, yan, marami nga. Kasi napunin natin, di ba? Yung huli, di ba? Kanina binibideo at nag-full. Oo. Pare, pakinggan mo yung video. Pero bigyan niyo ng copy si Jonathan ng pag-uwi. Hindi, pero next year, balik ka naman dito, di ba? Parang magkikita tayo next year, di ba? Thailand na Of course. Why not? Ano yung Kolyak? Ano? Pare? Hindi ko na Naalala maalala. Naalala ko na yung KZ eh. Hindi ko maalala yung Kolyak. Hindi ko alam. Hindi, may ebidensya naman dyan na ano eh. Just a certain time. Wala yung gaya yung style. Sabi ni Jud ko, kumakain naman yung... Kala mo lang, umuto mo. Ano ba rin question mo?
Kaya napansin ka namin ni, ano eh, ni... Pansin ko nga rin. Hindi ko yung hirap malasing dito. Kulang yun lang parang naka-lab coat ka ng puti. Pare, sarap ng hilig isa dyan. Tagalo. Gamit na nga ako eh. Champion ka naman. Pasas mo. Andiyan naman si Doc eh. Gago. Pakain mo, pare, pakain mo. Pare, Evelyn, parang may puti. Pare, para makita. Ilagay mo sa ano niya, pare, dito. Dito. Pag masok to pare, okay lang. At least may pagtatawanan tayo. Okay lang pag na-choke, may pagtatawanan tayo.